Good morning. Good morning, my dear viewers. Ganda ng kwan, oh. Kalawag, oh. Ganda. Ganda ng view ng Kalawag, my dear brothers and sisters. Ano ba ito? Ganda. Kuya, saan yung biyahin niyan? Papuntang Pangahoy? Hindi, Busdik lang, Busdik. Saan yung Bustik? Yan lang, lapit lang. Ang ganda dito sa inyo. Ha? Ang ganda sa inyo. Um, Maliwanag, oh, brothers and sisters, oh. Maliwanag, oh. Ang laki, oh. Ang ganda ng view, oh. My dear brothers and my dear beloved viewers, ang ganda ng view ng Kalawag. Ang ganda, oh. Glowing color, oh. Yung area na yan na paano yun, malayo yan, ano? yan ang Pangahoy. Pangahoy daw, Pangahoy, Busti. Oh. May Busdik. My dear beloved viewers. Tulayan, may Lagay. Kuya, taga saan po kayo? Tagalagay. Lagay, oh. Sunod ng Busdik. Oh. Busdik, Lagay, Saan sa kayo Kunalo. ng Lagayan? Ay, oo. So, ang galing, Taga-Tagalagay pala ito. Kaya pala mga gwapo itong mga Tagalagay. Alis na? Maalis na daw. Sige, ingat kayo. Oo, sige, oo. Ay, pilay pa pati si Kuya. Sige, my dear brothers and sisters, oh. The view is very beautiful. Even the surroundings is really clean. And at the same time, the people are trying to make any leisure time here. Nagpapasyal, kung ano pa man ginagawa, kwentuhan, relaxing place, my dear brothers and sisters. See, lalim pala nito, maigi. Lalim, maigi. So, daming bangka, oh. Daming bangka, my dear brothers and sisters, oh. This is the town of Kalawag, located in Kalawag, Quezon. This is the time of Kalawag, located in the province of Quezon, ladies and gentlemen. Ang gaganda ng bangka, oh. See, oh. Ganda, oh. Kita mo? Ang ganda, oh. Ganda. Maigi. Kaya, if you want to come in this place, ladies and gentlemen, you may enjoy, you may relax, and at the same time, you may see the beauty of the surroundings. So, see, that is the really the view of the nature, the beauty of the nature, and we need to take care of it. Avoid dumping garbage. Pa, ganda, pwede maligo dito. Sila, ganda, my dear brothers and sisters. Sir Mike, halika na dito at mamasyal tayo. Father Joe, senior ka. Kuya, sige, ingat po kayo. Salamat at really attractive ang lugar na ito. May malaking bao pa, ho. Yeah. See the beauty, oh, the surroundings, oh. See, Kuya, saan ang biyahe niyan? Hoy, saan ang biyahe? Pangahoy. Diyan pala, kaya sa Pangahoy pala ito. Mabiyahe sa Pangahoy. Sa Pangahoy daw sila, brothers and sisters. See, Sir Mike, halika na dito at mamasyal tayo. Pangahoy daw, Pangahoy. Bangka na lang sila. Di ba may sasakyan din papuntang bangka din? Sasakyan. Jeep, oo. Jeep po meron. Anong oras ang papunta ng jeep doon? Alas 11. Ay, idang papunta dito, anong oras? Isang oras din ang biyahe? Isang oras po. Ayo. Sa jeep po, matagal. Teacher kayo doon? Teacher kayo? Teacher kayo sa Pangahoy? Pangahoy, teacher.
Oo, kayo. Taga mismo talaga. Taga doon daw. So, ang ganda, brothers and sisters. Sige kuya, salamat. Ingat kayo sa biyahe. See? Taga Pangahoy daw, brothers and sisters. Ang ganda. Ang ganda ng Tanawin, ganda, See? Ano na sila, Ang ganda, Ang ganda. Malalim yata ito sa kuya, no? Malalim. Maigi. See? Marami nagpapapicture taking dito, Maigi, malalim. Nariyan ang motor ko, Nariyan ang motor ko sa tabi. Mamaya mapunta na ako diyan sa puntang palengke. Sige, salamat. Ganda baga, Ganda, Yan, ang ganda. Yung bao, yan ang bao, Yan, ang bao, yan. Ang Kalawag. Ganda ng bao. Ganda, ganda, My dear brothers and sisters, if you want to come here in the Kalawag, you may relax and enjoy and happy, because of the beauty of the nature. Thank you and God bless you. Good morning.